Divisoria Public Market. Ang nagbenta, si Isko. So maliwat sa kasiyahan nila kuna. So maliwat dito, kung may kumita, alam nyo na kung sino. Di ba? Inihayag ni Manila Mayoralty Bet Attorney Alex Lopez na hindi lang ang Divisoria Public Market ang naibenta ng Manila City Government simula umupo bilang alkalde ng lungsod, si Mayor Isko Moreno. Si Cherry Light magbabalita live. Cherry, good morning. Magandang umaga ka-partner Mike Jay. Dumipensa nga itong si Attorney Alex Lopez na kahit mismo ang kanyang ama na dating mayor din ng Manila City na si Mayor Mel Lopez ay hindi niya nagawa na magbenta ng patrimonial property na pag-aari nga ng Manila LGU. Ayon kay Lopez, hindi pagbebenta ng mga property sa pag-aari ng lungsod ang sagot sa kahirapan dulot ng pandemya. Giit ni Lopez, alisin at linisin ang mga korap na kawani sa Manila City Hall na labis na nagpapahirap sa mga mamamayan sa lungsod. Dagdag din ni Lopez, bukod sa Divisoria Public Market, ay marami pang naibenta ang pamalang lungsod simula naluklok sa pagkaalkalde si Mayor Isko. They sold one property, I think it's the mall, another mall. Sa or if not in yung tabi na zoo, ano ba yun? Century, in may mall doon. Tapos yung isa pa, yung binili ng dad ko at that time it was owned by the national government. So yung Escolta po, binenta nila. Yung dating City Colleges of Manila, binenta nila. Isipin nyo, mga koleyo, pati koleyo, binebenta nila. Yung mga alumni nga, nagpupunta nga sa akin, gusto na naman kasuhan si Yorme. Tiniyak ni Manila Mayoralty Candidate Alex Lopez na ibabalik sa lokal na pamahalaan ang mga pag-aaring ibinenta ni Manila Mayor Isko Moreno at ng konseho. Ayon kay Lopez, hindi tama na pagkakitaan ang mga ari-arian ng lungsod. Isa sa mga ibinenta ni Moreno at ng konseho ang Divisoria Public Market sa halagang 1.4 billion pesos. Pinapalagan ito ng mga tindera ng Divisoria Public Market. Ang nagbenta, si Isko. So maliwat sa kasiyahan nila kuna. So maliwat dito, kung may kumita, alam nyo na kung sino. Di ba? Ayon kay Lopez, hindi ang pagbebenta ng mga ari-arian ang solusyon kapag nagugutom na ang taong bayan. Serbisyong tapat lang anya ang kailangan. Kung kailangan ko nagugutom, panloloko po yan. Ay, ano? Tama ba yun na kailangan rason nila? Isipin mo, sasabihin mo, City Hall, bebenta ko para sa taong bayan. Alam nyo naman ho, pag nagugutom, magmula ho nung panahon ni Mahoma hanggang panahon ni Iraq, wala naman nabenta dito. At hindi naman namatay ng gutom ang taga Maynila. Manapat yumaman pa ang taga Maynila. Ang mahalaga po, para hindi mamatay ng gutom ang taga Maynila, magserbisyo sila ng tunay at tapat. Hindi puro kalokohan ang iniisip nila, pati yung food pack, pati yung cake na senior citizen tinitira nila.